Alright mga tribo, so for today's video, i-unbox natin tong ating helmet intercom, FREEDCONN. Shoutout FREEDCONN KY PRO. Okay, so yung connection nito dun sa helmet, andun sa video natin, dun sa T-Max. So hindi ko na-include dito. Include ko na lang dito is yung pairing nilang dalawa later on. Okay, para mabilis tayo. So ito, nakuha namin, nakakuha na bilang motor sa camster. So for your needs, okay doon, marami siyang giveaways sa inyo. Kaya, unbox natin. So the box of course, ang T-Max na KY Pro. Ang quick start type. Stickers from FREEDCONN. Headsets, mics, and speakers. USB charger. And yung kanyang mounting socket. And so, ikakabit ko lang to sa helmet. Installation sa helmet, andun sa T-Max S Pro yung installation sa helmet. Andun yung full tutorial, watch nyo random. Okay? Alright, so dito pala natin nilalagay ang ating intercom sa ating bagong helmet natin, R2R Pro. Alright mga katribo, so ito na, nakabit na natin ang ating intercom dito sa ating KYT R2R Pro. Connect naman natin siya dun sa isang intercom, yung T-Max S Pro. Hindi pala, gagawin ko na lang pala ng separate na video yun. Okay? Alright, so ito, naikabit na natin yung ating camera o Pro at yung ating intercom. Ayan na siya. So dinikit ko na lang dito dahil nagkakaroon ng struggle kapag yung clip ang nilagay natin. Mahirap siyang ilagay dyan. Ayan na siya. Ito nyo ba? Pakaangos. So ipasok natin ang malipit na montage.